Ayun, magandang umaga sa inyong lahat mga paps and mams. So, welcome sa channel ko, Bayaw Mokers. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, comment, and subscribe. Okay, sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginawa ko sa problema ng aking Raider 150 na wala siyang display sa speedometer. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko dito. Ito po yung mga problem ng mga paps. So, pag i-on ko yung switch, hindi pa rin lumalabas yung ilaw. Walang lumalabas na ilaw. Ayan, naka-on na. So, wala pa rin siyang display ngayon. So, worried na rin tayo kung ano ba talaga yung magiging problema nito. So, ang nangyari kasi, mga ilang araw na rin, hindi naka-andar ito. Mga sobra isang linggo, hindi naka-andar. So, ayan. Try natin yung ito. Pero wala pa rin. Wala pa rin. Sa busina, wala pa rin. Naka-on na yung switch niya. Ano kaya posible na problema nito? Tayo natin ha. Ayan. Pause your on natin ulit. Ayan, on. Ay lang, naalis yung ito. Ka-on na rin. Tapos wala pa rin display. Ano kaya nangyayari? Sa likod ng mga masasayang experiments kasama ang Street Genius, ready na ang mga kailangan para sa experiment. At ready na rin sila. Ayan po. Baklas na natin. Ay nasa 19.54 ounces o 554 grams. Ano kaya ang mangyayari? Kakamit na nila ang vacuum sa bote para sikipin ang hangin. Ano kaya ang mangyayari? It's gonna be foggy inside. We'll respect the air. Ang problema ng motor ko ngayon ay no display siya sa speedometer niya. So i-on ko. Ayan. So wala pa rin. Okay. Ayan. Nakailang araw na ito na ganito. So ayan, wala pa rin. Wala pa rin. So, gi-check naman natin yung mga wirings niya. Okay man din yung wirings niya. Walang problema. Pero baka dito sa battery niya. Ayan yung battery niya. Kasi yung voltmeter niya wala naman siyang reading. So, ngayon ang plano ko, iti-try ko itong quantum. Ang quantum na battery na to ay galing sa aking KLX. So, try natin palitan kung gagana ba siya. So, kung gagana, so ibig sabihin ang battery natin yung may problema. So, ayan, babaklasan na natin ha. Ayan. Ang battery ko na to na Yuasa ay naka 9 months pa lang. So, ganun siya kabilis. Baka ang problema na ng motor natin ay hindi na siya naka-charge. Kasi dito sa Raider 150 ko ay ang lifespan lang ng mga battery ko ay maswerte na lang ako nang umabot ng 1 year and mga 5 months or 2 months. Ganyan, maswerte na. Kadalasan mga 1 year lang talaga yan. Ewan ko ba kung bakit ganito lang kabilis ma-dispose yung battery natin. Ayan, pinalitan na natin yung battery.
ng quantum. Ang quantum na to na battery ay galing sa ating KLX. So ang plano, ang kwan ko ay itatry ko lang dito kung gagana ba siya. Yan. Ayan. Wait. Ayun. Ayun, gumana na rin siya. So ibig sabihin ang battery natin yung may problema. Ayan. So ang battery natin ay replaceable na. Okay naman din yung signal light niya. Walang problema. So walang problema sa mga wiring sa motor. So only battery lang yung may problema sa motor natin. So okay, maraming salamat. Ayan. So, ayan, hanggang dito na lamang ang vlog na to. So, hopefully na nakasubscribe ka, naka-like ka na at saka nag-comment ka na. So, maraming salamat ulit. Muli, this is Bayao Mokers Channels. Thank you.